So, hi guys! Welcome back sa aking channel. So, today, i-share ko naman sa inyo yung magiging comparison ko between micellar waters. So, I have here, syempre, itong si Garnier Micellar Water and itong si Nivea. Yan, Nivea Micellair Water. So, these are both okay for sensitive skin. Wala silang alcohol. Ayan. Ang pinaka-difference lang nila is, ito, nakakatanggal ng makeup. Talaga. Ito naman, nakakatanggal ng makeup. Tapos, nakaka-lighten pa siya ng skin as you use it regularly. So, in fairness, may extra benefit daw ito. So, ayan. Subukan natin. Itong Garnier ko ay 400 ml. Nabili ko to at 249 pesos. Ito naman ay 200 ml lang. And nabili ko to at 169 pesos. And as I check Lazada ngayon, nakasale siya 50%. So, 84.5 na lang siya. So, yun. Check lang kayo sa Lazada for discounts. Yan. So, okay. Huwag na natin patagalin pa. Subukan na natin ang dalawang micellar waters na ito. Okay. So, kumuha na ako ng cotton. Yan. Ito namang si Garnier, lagi nyo naman nakikita na ginagamit ko from my previous vlogs. Close up natin. So, okay. Bubrahin ko na ang aking makeup. Dito sa left side of my face, I will be using si Garnier. Ayan. Okay. So, pagpasensyahan nyo na ang bare face ko mamaya. Ayan. Ayan. In fairness, ang dami na niya agad na nakuha. Ayan. No rinse required daw to, guys. Ayan. Pero ako kasi, gusto ko nag-facial wash pa rin ako kahit na nagaganito ako. Ayan. Ayan. So, half lang yung tatanggalin natin. In fairness, nakaka-fresh siya. Yung feeling niya is, yun nga, fresh. Yan. So, nandito na tayo sa ating second cotton. So, tatanggalin na natin yung ating eyeshadow, eyebrow product, and eyeliner. Ayan. Madali lang tanggalin yung eyeliner sa kanya, guys. Ayan. Ayan.
Okay, walang kahirap-hirap. Tatanggal na natin ang ating makeup. Yan. Okay. Yan. So, maganda talaga din itong si Garnier Micellar Water. Yan. Yan. Sabi dito, 400 ml is equals to 200 uses. Pero nasa sa inyo pa rin yun kung matipid ba kayong maglagay sa cotton, ganyan. Depende pa rin. Ayan. Din na yung left side of our face. Ayan. So, proceed na tayo sa Nivea. Actually, first time kong gagamitin tong si Nivea. Ayan. So, binili ko to nung nag-Watson's Haul ako. Ayan. Ayan. Malapit na kasing maubos to. And nung bumili ako sa Watson's Haul, this is out of stock na. So, ito na lang. Para masubukan na rin. Diba? So, sabi ko nga kanina, the only difference lang nila is, ito, meron siyang extra white na it brightens your complexion with a regular use. Yan. So, kuha tayo ng cotton ulit. So, dito sa Garnier, nakadalawang cotton. Dalawang kuha lang ako ng ganito karaming cotton. So, tingnan natin dito kay Nivea kung anong mangyayari. Okay. So, i-apply na natin tong si Nivea dito naman sa right side of my face. Okay. Marami na rin siyang nakuha agad. So, magdagdag pa tayo. Okay. So, ito na. Lumalabas na ang mga imperfections ng face. Yan. Pero okay lang. Wala namang problema. Wala, ganyan na talaga yan. Okay. Ayan. Okay. Sa ano na tayo, pangalawang cotton. Para matanggal yung eye makeup and lipstick natin. Yan.
Ayan. So, ayan guys, nabura na nila ang ating mukha. Ayan. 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 I feel, refreshed and pag hinawakan mo, malinis naman yung face. Ayan. Nice. Parehong madulas yung face ko. Ayan. Ayan. So, ayun. Nakaka-happy naman kasi pareho silang maganda. Ayan. So, kumbaga, kung pupunta ako ng supermarket or ng Watsons, siguro kung naubos na either this, kung ano yung makita ko sa shelf, either ito or ito, bibiliin ko naman. So, yun. So, pareho silang maganda. Yan. Ako, hindi naman na ako particular doon sa it will brighten your face as you use it regularly. Hindi naman big deal sa akin yun. Talagang gusto ko lang talaga ng micellar water para it's easier for me to remove my makeup. Yun lang naman yun. Ako, yun yung preference ko Pero kung kayo, if you want to have a brighter and whiter skin, better to purchase this na lang. Diba? So, ayun. So, I like this both. Okay sila. Pareho. Sulit naman yung price. Wala naman akong reklamo. $249 for 400 ml. And then, there are smaller versions pa nito. So, depende sa budget nyo. Kung anong size yung bibili ninyo. Ito rin, meron din tong smaller versions. Pero, nagtingin ako sa Lazada, 200 ml na yung pinakamalaki. So, ayun. Pero kung titingnan mo sila, parang pareho lang. Yung tangkad nila, ayan. Pero ito kasi mas mataba. Kaya, kaya 400 ml. So, yun guys. Hindi ko na papatagalin pa tong review na ito. So, pareho silang maganda. Okay? So, nasa sa inyo na kung ano yung gusto ninyong bilhin. So, ayan. So, ayan. Thank you guys ulit sa inyong panonood. So, I hope to see you on my next video. Tapos, please don't forget to give this video a like. And please subscribe na rin. Okay? Okay guys? Thank you. I hope to see you next time. Bye-bye.